Balita sa rehiyon, sa paglaganap ng social media platforms, dumarami ang mga individual na nasampahan ng kasong libel at cyber libel. Kaya bahagi ng 2023 Media Summit ng Presidential Task Force on Media Security na ginanap sa Baguio City ang talakayan sa mga naturang krimen. May report si Eddie Carta ng PTV Cordillera. Minsan pang ipinaalala sa mga media practitioners, communication students at mga information officers ng regional line agency at local government units ang batas patungkol sa libel at cyber libel. Sa nasabing programa, puspos ang tinalakay ng Public Attorney's Office Cordillera kung ano ang libel at cyber libel at mga kasong hahawakan nila patungkol dito. But the last requisite was not established beyond reasonable doubt. So in order for one to maintain an action for an alleged defamatory statement, it must appear that the plaintiff is the person with reference to whom the statement was made. Mas mabigat naman ang parusa sa kasong cyber libel kumpara sa kasong libel sa ilalim ng revised penal code. Sino mang matulang guilty sa kasong libel ay maaaring mabilanggo ng 6 na buwan hanggang mahigit 4 na taon. Para naman sa cyber libel, pwedeng mabilanggo sa loob ng 4 na taon hanggang 8 taon. Pangunahing layunin ng Presidential Task Force on Media Security na mabigyan ang karagdagang kaalaman ng mga media practitioners sa isyong ethical journalism at may parating ang kahalagaan ng responsable at profesional na pagbabalita. Sa paniniwala pa rin natin na yung ganitong mga dagdag kaalaman sa kanila ay makatutulong upang maiwasan na magalit sa kanila dahil sa maling paraan na pagbabalita ang sino man na maaaring pagbulan ng anumang galit o karahasan na laban sa kanila. Muna rito sa PTV Cordillera, Eddie Carta para sa Bayan.